Sweldo ni mo ron? Oka ba? Ha? Ha? Nanda. Asa? Go ka pa. Oka pa. Wait, tadro. Sigurado na, gwapong kapa. Gupuhan mo diri mo. Oh, gwapo kasi ba? Tanah kasa. Sweldo ni mo ron? 5歳。 Hoy. Sweldo ni mo? 死んどるよ。 Sweldo. 死んど進歩。 Sweldo wa Kiryo. なんじゃよくわからん。 違うよ。今Kiryo. Ikora Kiryo ikora. Ano to? Ano ta Kiryo ikora? 給料？ あれ。 Mite. Okane. Mite. お金ないじゃがね。見て何もないんじゃがね。 Okane. Ne. Hoy. Go ka pa one time. オカば。Hello guys, lunis na ron, trabaho na to no? Human na itong day off. Huwag po na itong trabaho, balik-balik. Balik-balik na itong trabaho, pero sige lang, alam lang, may tatagwarta. So, may trabaho sa ta. Sige. Kasi na kay shoutout. Ay, shoutout ko ni Juan, ni Arnold Villaro. Ni Fernando Pugoy. Ako masilingan. As Kalboy Manggubat po day. Na, ano yung pinakakusganan mo diri sa Talabahan? No, Talabahan mo ron. Krita na pangalanan niya. Sige, shoutout. Yeah. Ano po niyo? Uy! Sigo to! Oka ba. Ano lang yung talaba. So, trabaho na may balik. 15 minutes lang yung break. And then dito, ano yung among tab, no? Wala mahugasi ang sisinamuron kay na uba ang tubig. So, balik tag trabaho. Chika mo dia. So, mo ni pinakakusog mulugit sa among aron ray. Sir, pila ka kilo makuha nimo? Gatos lang. Pila? Gatos. Suga good. Gatos kilo. Ay, nakila ba man to? Parman lang. Garang linghod mo ang talabaron. Halingit. Pero manimbang balik ko na teka, manimbang sa ko. Sige, manimbang sa ka. Parang balik ka. Sige. Manimbang sa ko. Dala maulugit tayo na mo. Number 4 and 5,000. Ano ni sila tanan? So manimbang ka. Puno na. Uy, butong, ditibang mo na to. Uy. Hindi ba yan? Ano na yung masisi, diba? Kan ready to ka na rin. Pick up phone lang eh. Okay. So, kita na ko niyo sa akong pag-ikot. Bakan ba? No, dagang tubig. Dagang pa kayo musisi oh, dagang pa kayo musisi. Malaysia lang guys. Sincere kita guys. Say kita dulu guys. Oh, mga finish product. Pipa, pandara daw, pandara. Tako bisa. Kubi, kaya daw. No. Ay, nana deh, mutuyok din eh. Ay, nani deh, para mutuyok. Ang inana. Ha? Dere. Ingani man siya. Oh. Before, kana nahugasan mo na ni. Gawas niya ni. After. After na, before, after ni. Oh, ligo so. Ya makina ni mo pangor kalit. Oh. Mo nakaset na 25 minutes. Oh, ligo good. Oh, ikaduha nimo kay kung isa lang dili kay siya malimpyo, hugaw ang sabaw. So unsa may purpose aning mga kuana? Kan gamito na po ni utro. Amo ni ang gadikit sa talaba? Kuana para distansya kay kung wala ni magdikit-dikit ang kuan dili mabuhi ang talaba ang katong atong iyahang
kuan murag iskalok madagko Oh. kara ug sa ilaha kara. Dire mo patong na. Sige, sige, Oh, sige. so may distansya sa ana. Na dire. So kay mo nagko man to, pag magdagko lang ta bala ana. Kung wala ni, dili sila mabuhi. Okay, okay. Magbuot man sila. Money, oh. Isod na isako na kay gamito na po na sunod. Oo. Marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano. Kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, kahit anong trabaho, hindi niya aatrasan. Laging sa Hiroshima, fishing escape at buhay sa Japan. Ang kanyang partner na laging kasama, Kevin Durian, sa kulitan at tawanan. Laging panalo, tumutok ka lang sa video. Kaya guys, hanggang sa dulo magkakasama tayo. Kahit anumang problema, inaan natin sa tawa. Dahil pag may tiyaga, pangarap mo ay makukuha. Si Louie TV ang magpapasaya, siya ang kasama sa man magpunta. Ang kaibigan nyo na mabuti sa inyo, maaasahan nyo, laging nandito. Louie TV, basta kay Louie TV, alam na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano. Kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV, basta kay Louie TV, alam na, marami kang matututunan at ikisasaya. Louie TV ang kasama nyo sa fishing at kahit ano. Kulitan at tawanan patungo sa pangarap. Louie TV. So guys, mala mo trabaho, no? So don't forget to follow Louie TV and daghang salamat sa mga bagong followers na to. And see you in my next vlog, no? Uli na to. So see you.